Kamusta na kayo? Ako po si Vanjo Merano at welcome sa Panlasang Pinoy. Para sa ating episode, magluluto tayo ng salmon sisig. At yung shoutout nga pala natin, nasa katapusan ng video na to, so sana abangan ninyo ha. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating salmon sisig recipe. Salmon fillet. Gagamit din tayo ng sibuyas. Chinop ko na yan. Ito naman yung dahon ng sibuyas. Thai chili pepper. Chicharon. Kailangan din natin ng butter, garlic powder, ng Knorr liquid seasoning, at ng Lady's Choice mayonnaise. Gagamit din ako ng konting mantika. At ito naman yung kumpletong listahan ng mga sangkap na yan. Kung handa na kayo, tara na, samahan niyo na ako magluto. Kailangan muna nating lutuin itong salmon hanggang sa mag-flakes ito. At para mas madali, gagamit lang ako ng turbo broiler. Ayan, at ipopwesto na natin ito. Bago natin i-broil, mamantikaan ko muna. Magsaspray lang ako ng cooking oil dito sa salmon. Pwede kayong gumamit ng regular na oil, ibabrush lang natin. Ilalagay ko na yung takip nitong turbo broiler at isaset na natin yung init, 390 degrees Fahrenheit. At pagdating naman sa oras, lalagay lang natin sa 12 minutes. At habang tinuturbo broil natin, bantayan din natin itong salmon para sigurado tayo na hindi masunog. At this point ay ready na to. Papabayaan ko lang muna dito sa loob ng turbo broiler. Ipapacool down ko lang. At pagkatapos ay ilalagay ko lang sa isang plato. Tatanggalin ko lang yung balat at pagkatapos ay i-flake ko na itong salmon. Siguraduhin lang ninyo na malinis yung inyong kamay habang ginagawa nyo ito, or pwede rin kayo magsuot ng gloves na kagaya ko. Kapag wala kayong gloves, basta pinakamahalaga dyan, dapat hindi na mainit yung salmon para hindi kayo mapaso. Itutuloy lang natin itong step na to hanggang sa na-flake na natin mabuti itong salmon. And at this point ay ready na to. Pwede na nating iluto. Ayan, nagpainit lang ako ng isang pan. At nilagyan ko na to ng butter. Tutunawin ko lang tong butter At habang tinutunaw, maghahalo lang ako ng konting cooking oil. At pagdating naman sa amount ng butter, 1/3 lang ito ng total amount na nasa recipe natin. At once na matunaw na itong butter ng tuluyan, diretso ko nang ilagay yung salmon na na-flake natin kanina. At lulutuin ko lang to in medium heat ng 30 seconds. At this point ay ihahalo ko na yung sibuyas. Kalahati lang muna ng sibuyas ang ating ilalagay. Yung kalahati mamaya naman. Ito na rin yung green onion. Kalahati rin ang gamit ko. Maglalagay din tayo ng Thai chili pepper. O yan, kalahati rin yan. So yung mga nilagay natin, taga-kalahati. May mga half pa na natira sa mga lalagyan. Mamaya gagamitin natin yan. So iluluto ko lang to ng mga 2 minuto pa. At habang niluluto, halu-haluin lang natin. Alam nyo, gustong-gusto kong gawin itong version ng sisig na to, no? Itong salmon sisig o any fish na sisig. Dahil nga bukod sa masarap na, napakadali pang lutuin. Yan, nilagay ko lang yung garlic powder at maglalagay na ako ng pampalasa. Knorr liquid seasoning lang ang nilalagay ko. Ayos na yan, nabibigyan niyan lahat ng lasa na tamang-tama para sa ating salmon sisig. Itutuloy ko lang ang pagluto habang hinahalo. And at this point ay ilalagay ko na ang ating Lady's Choice mayonnaise. Magsuscoop lang ako ng mayo sa bote at idediretso ko na sa ibabaw ng salmon. Itutuloy ko lang ang pagluto ng mga 30 seconds habang hinahalo. At yan, ready na to. Maglalagay na tayo ng pampalutong. At ito yung ating crush na chicharon. Siyempre, di ba? Hindi porket masarap na okay na yan, dapat may texture pa rin yung ating kinakain. Kasi pag pinagsama yung texture at yung masarap na lasa, yan talaga ang panalong dish. Ready na to. Ililipat ko lang muna sa isang malaking bowl.
At ipapa-cool down ko lang. At ihahalo ko na rin yung natirang sibuyas at dahon ng sibuyas. Yung sili maya-maya ko pa ilalagay. Yan, pagkatapos ay ito-toss ko lang muna ito. At maglalagay lang ako ng ground black pepper. At hahaluin ko lang uli. At yan, technically ready na tong ating salmon sisig. Pero para sa ating presentation, lulutuin pa natin ito sa sizzling plate o sa metal plate. Kaya nagpainit lang ako ng sizzling plate. Ilalagay ko yun yung natirang butter. At papabayaan ko lang tumatunaw. At once na matunaw na yung butter, maglalagay na tayo ng salmon sisig dito sa ating sizzling plate. Yan, magsuscoop lang ako galing sa bowl. At yung total na nagawa nating salmon sisig, doble ng dami na kaya nitong sizzling plate. Kaya kumbaga kung isang serving itong sizzling plate, meron tayong 2 serving na nagawa. Yan, tinap ko lang ng chicharon pa. At ilalagay ko na yung natirang sili. O yan, di ba? Kumpletong-kumpleto na. Ready na to. I-off ko lang yung apoy, at i-serve na natin to. Ito na ang ating salmon sisig. Tara na, kain na tayo. Sana may natutunan kayong bago at sana subukan nyo rin itong ating recipe. Napakadali lang talagang gumawa ng salmon sisig. Ayan, at eto, magsha-shoutout muna tayo para dun sa mga kaibigan natin na lagi nagko-comment at nagsha-share ng ating mga videos. Eto na kayo. Hello kay Ruby Chris. Hello Chris Francisco, Ruby Ortega, Uji Kitty, Foodcraft Beauty by Miss Anne. Hello rin sa'yo Cooking Satisfaction, JM18CA. Hi sa'yo JR Canzana, Winner TV, Stephen Lucriana. Hello Reese Bakiliar Mirador. Sa'yo rin Foodie J at kay Golden Power. Jennifer Dominguez, hello uli sa'yo. Kay Von Reed Kisora. Hi rin kay Delightful Souvenirs in the Kitchen. Hello Irish May Australia. Annalisa Ronald Franco Vega II. Hello Ren Merites Arian Anje 2015. Mariel Bliss at kay Violi Valdez. Hello Dexter Bernardo JW. Hi sa'yo Romeo DC, Clara Katudlay, Zenaida Cariaga, at sa'yo rin Zen Torio. Maraming salamat sa inyong lahat sa pag-comment sa ating mga videos at sana'y huwag kayong magsawang tumangkilik sa Panlasang Pinoy. At i-remind ko nga pala kayo dun sa mga hindi pa nagsasubscribe sa atin dito sa YouTube. Mag-subscribe naman kayo, i-click nyo lang yung subscribe button na makikita ninyo sa ilalim ng mga videos ninyo. At para naman sa mga hindi pa nagpa-follow sa Instagram, i-follow nyo naman ako, i-search nyo lang Panlasang Pinoy. Alright, maraming salamat sa pagnood ng video na to at magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.